Hello and welcome to Newsbreak Chats. Ako po si Chai Hofilenya, ang editor ng Newsbreak. Ang Newsbreak ay ang investigative section ng Rappler. Bago natin talakayin ang dapat nating pag-usapan ngayong araw na ito, ibabalita ko lang sa inyo yung big news na pumutok kaninang umaga. Kung di nyo pa alam, kung sakali lang na hindi kayo tuned in sa radyo or sa online or sa TV, yung 3 pulis na akusado sa pagpatay kay Kian de los Santos ay nahatulan na ng korte na guilty of murder. Kung natatandaan nyo, si Kian, yung 17-year-old na bata, actually teenager, na linked to drugs. Tapos napatay siya at taga-Caloocan siya. Makukulong yung 3 pulis ng 20 to 40 years at hindi sila magiging eligible for parole. Sino nga itong 3 to? Si Arnel Owares, si Jerwin Cruz, at Jeremias or Jeremias Pereda. Tiyak na pag-uusapan natin ito sa susunod na episode ng Newsbreak Chats sa Disyembre. Pero sa araw na ito, ang pag-uusapan muna natin ay yung mga naganap nitong nakaraang buwan. At ito ay ang pagbisita, malaking event ito sa Pilipinas. Ito yung pagbisita ni Xi Jinping na presidente or pangulo ng China at ang napakahalagang fact-checking initiative na ginagawa ng Rappler. Siguro nakikita niyo ito sa inyong mga news feeds, fact-check, hoax, mga ganyan. Pero hindi niyo ganap na nauunawaan or naiintindihan kung ano ba ang buong effort na ito at paano ito ginagawa. So papaliwanag din namin yan sa inyo. Ipapakilala ko na ang mga naimbitahan natin para makipagkwentuhan ngayong hapon na ito. To my left is Pia Ranada. Kilalang-kilala nyo na si Pia. Siya ang nagko-cover pa rin hanggang ngayon ng Malacanang. At patuloy pa rin ang ban kay Pia, pero go lang siya ng go. Tapos katabi naman ni Pia si Paterno Esmaquel. Ang tawag namin sa kanya ay Pope. Dahil bukod sa pagko-cover ng DFA, Department of Foreign Affairs, nagko-cover din siya ng simbahan. To my right, si Ralph Rivas naman, siya ang kaisa-isang reporter namin na nagko-cover ng business. Sakop niya lahat ng business. Pero nakakayanan naman yan ni Ralph. So, hello. At sa kanan naman ni Ralph, si Gemma Bagayawa Mendoza. Kung nahihirapan kayo sa Bagayawa, Gemma Mendoza na lang. Siya ang namamahala naman sa fact-checking initiative ng Rappler. So mamaya papaliwanag ni Gemma kung ano ba talaga yung ginagawa nila at kung ilan sila at gaano sila karami. Anyway, sige, simulan na natin. Balikan natin yung bisita ni Xi Jinping, yung pagbisita ni Xi Jinping. What exactly is the importance or ano ba yung naging impact or relevance nung visit ni Xi? Yung visit ni Xi Jinping, para siyang proof na full circle na yung relationship ni Duterte and China. Kasi kung si Duterte ay pumunta ng China noong October 2016, ito naman, si Xi parang returning the favor or parang reciprocating the action by visiting the Philippines. So, malaking impact yun. Kasi ibig sabihin, equal sila in a way. Parang we feel the way you feel about us. We value this relationship as much as you do. Parang yun yung message na pinaparating ng state visit ni Xi. Tapos syempre nakita natin sa visit na talagang the Philippines went all out in showing how much China is important to the Philippines. So, for example, may 29 record high yun of number of deals signed in a visit to the Philippines. 29 agreements. Parang it's a mixture of exchanges of letters, MOUs, tsaka contracts and protocols. So yun yung biggest number of deals signed during the visit of a leader to the Philippines under the Duterte administration. Does this mean na medyo maayos na ang relations between China and the Philippines? Yun din ba yung signal nung pagbisitang ito compared halimbawa to the previous administration? I think yes, kasi parang nung previous administration, hindi naman pumunta dito si Xi. I think the only time he did so was to attend APEC. And parang yung body language niya with Pinoy wasn't as warm and parang kumbaga medyo distant pa sila noon. Dito talaga parang may walk sila sa Malacanang na they were watching dances together, tapos parang nagtatawanan sila. And si Duterte even brought his daughter along. Tapos
Mas may chemistry silang dalawa. Parang mas may rapport. So, I think it's a big difference. But at the same time, parang we can't ignore rin yung tensions underneath. Kasi during the state visit, nagkaroon din ng protests, nagkaroon din ng mga rally. Pero of course, yung PR ng Malacanang, yung PR ng China, tried to ignore that, or parang they were quiet about it. And Xi Jinping, dun sa message niya sa dinner, sinabi pa niya na I love the warm welcome of the Filipinos. So talagang walang mention of the tension of the rallies or of the anger from some sectors. From your perspective, Paterno, ano naman yung nakita mong kahalagahan nung visit na ito from DFA? Idadagdag ko lang dun sa sinabi ni Pia. So kanina, napapag-usapan yung kung gumanda ba yung relasyon ng Pilipinas at China. Kumbaga sa relasyon sa tao, magkaibigan. Kung pareho kayong umattend ng party, kayong magkaibigan, sa panlabas, maganda ang relasyon ninyo. Talagang close kayo. Pero ang tanong, yung isang kaibigan mo na yun, ano yung binabalak niya habang nasa likod mo? May agenda ba? Yun ang tamang sukatan ng kung gumanda yung relasyon. At palagay ko, syempre marami nagsasabi na yung China may hidden agenda sa pakikipagkaibigan sa Pilipinas. So magandang sukatin yan dun sa binigay ni Foreign Secretary Teddy Boy Locsin na parang classifications niya ng iba-ibang bansa. So nung nagsimula siya, ang sabi niya, hindi na raw, ang policy na raw niya ay hindi, ng Pilipinas, ay hindi na friends to all, enemies to none. Ang polisiya na raw, friends to friends, enemies to enemies, and worse enemies to false friends. So merong bansang friend, merong enemy, at merong false friend. Ngayon, alin dyan ng China, yan yung malalaman natin sa mga susunod na araw at taon. Wala ba siyang indication kung alin doon sa categories na nilista niya ang assessment niya? Well, wala si Secretary Locsin na sariling assessment, syempre, dahil nakikipagkaibigan yung Pilipinas sa China. Pero yung mga experts sinasabi na mag-ingat dahil ngayon China, maraming binibigay ng mga loans and grants sa Pilipinas, pero baka naman daw tayo maipit sa tinatawag na debt trap. At yan, malalaman ni Tatalon Ralph. tayo kay Ralph. Tamang-tama. Okay, so, maraming natatakot tungkol dito sa debt trap, yung mga nangyari sa Sri Lanka, for instance. Pero kung sabi ng mga economists, we have to look at and compare the two economies. For instance, GDP ng Philippines is around, on average, mga nasa 6.1 annual yon. Whereas compared to Sri Lanka, nasa 3.7 lang sila. So, macro fundamentals, mas malakas ang Pilipinas. We're in a better place. We're in a better place. Pero, kung titingnan din natin yung listahan on the 29 deals, I think the most concrete there was about the loans on the Kaliwa down lang. The rest are still in the process of the Memorandum of Understanding. Yeah. Basically, nasa usapan pa lang. I actually asked Finance Secretary Carlos Dominguez about that. Na parang, well, I think yung tanong ko sa kanya is, why were the deals not as concrete as many had expected? And then yung sabi niya, yung state visit, hindi naman talaga yun yung usapan, yung main purpose on that. It was about establishing connections between leaders and not really with the signing of the deals. And then I also talked to our ambassador to China, Chito Santorumana, and then he said na, well, kung mabagal yung mga loans, it means that our economic managers are extra careful with dealing with China. Kasi tandaan natin, mas mahal yung loans ng China. Mga nasa 3% ata yung interest compared to, for instance, Japan, mga nasa 0.7. Ang laking lang. Malaki talaga ng difference. Oo. Nabanggit kanina ni Pia yung MOUs that were signed na ang dami. Among the 29 na pinirmahan, what do you think, ano ba yung pinaka-significant doon? Or most likely, may pinakamalaking impact on the Philippines? For me, without a doubt, yung MOU on oil and development, oil and gas development cooperation, kasi may impact siya on constitutionality issues. Kasi nga yung GMSU, which was a similar joint oil exploration agreement nung time ni Gloria Macapagal Arroyo, marami na question, pwede ba ito, given na
yung coverage ng agreement na yun ay exclusive economic zone ng Pilipinas. So, sa Constitution, it can only be used exclusively by Filipinos. So, right now, yung mga sinasabi ng mga tao, including si Associate Justice Carpio, is okay pa yung MOU. Like, what we see now, yung kanyang text, parang legal siya, but then we all know that hindi naman yun yung contract na will actually carry the legal issues. Kasi parang ano lang siya, agreement to agree. As spokesman Panelo said, it's really just a framework. It's not even legally binding. So, hindi yun yung mismong controversial document, but it creates a platform for the Philippines and China to craft those contracts. So parang service framework of contracts. sorts. Para lang siyang Expressions of intent. Yes. Oo, na they want to do this and they want to do it within a year. As in, nakasunod talaga sa MOU na within 12 months, the Philippines and China will have to come up with cooperation agreements. So yun yung contracts which are legally binding. Yun yung kailangan natin bantayan. Pero hindi ba, there was word kasi, di ba, nabalitaan nyo naman to, that there was supposedly a China draft. And yung China draft was a little more problematic. Kaya nagkaroon ng another draft na sinabi naman ni Teddy Boy, it's my draft. Di ba? Parang sabi niya, siya talaga yung gumawa nun. How true is that? And nakita nyo ba ano yung posibleng problematic provisions of the China draft, and then ano yung nasa Philippine draft? Paano natin in-address yung concerns in the China draft? Meron bang nagsabi or nagkwento? So yung linabas ni Trillanes na China draft, people were saying, fake news yan kasi hindi naman siya similar to or very different siya from the one na ended up being signed. But our own sources were able to get or read that same document. So we were able to verify it independently na yung draft na yan, it was part of the process. It may not have been the final one signed, but it was definitely being discussed on the way to that MOU. So yung China draft na yun, which we were able to see, yung siguro yung pinaka-importante dun yung relevant position, which was that ano yun, the document should not affect the legal positions or the parang the stances of the Philippines and China if it is signed. So, pero from what I know from my sources, yung Philippine side wanted to add the phrase according to international law, which would have recalled the Hague ruling na we all know China wants to ignore. So I think one of the issues that were discussed was, you know, that particular phrase or yung phrasing. Pero in the end, meron pa din namang ganung relevant position. Pero yung nangyari is they changed the phrase to legal positions or legal stances. So in effect, parang without prejudice to whatever agreement will be entered into with China involving gas and oil should not be prejudicial to our claims sa South China Sea and yung ruling ng sa arbitration nga. Paterno, ano ba yung si Justice Carpio has been very, very vocal about China and even Xi Jinping, di ba? And he even dared fact-check Xi. Kakaiba ba to? Or is this really typical Carpio? Ginagawa naman talaga yan ng mga experts, ng mga protesters, bumabati ko sa mga international leaders. Ang kaibahan lang siguro nito, lumabas yung fact-checking ni Justice Carpio habang nandito pa si Xi Jinping. At hindi lang siya basta-basta isang protester o expert, noon siya yung acting Chief Justice ng Pilipinas. So talagang mabigat yung weight nung sinabi ni Justice Carpio na yon. Ngayon, magandang tandaan na a few days bago niya ilabas yung fact-checking na yan, pinuri naman niya si Pangulong Duterte. Sinabi niya na ito. So, ano ang quote niya? Pinuri niya si Pangulong Duterte dahil in-uphold daw ni Pangulong Duterte yung freedom of navigation and overflight sa South China Sea dun sa meeting niya kay Shinzo Abe. Ngayon, marami nagtaka noon. Sabi nila, bakit biglang pumepreno itong si Justice Carpio? Baka dahil malapit na yung magdesisyon yung Pangulo sa pagiging Chief Justice. So itong pinuri niya si Pangulong Duterte November 18.
yung nag-fact check siya kay Xi Jinping, November 20 kaagad. Tapos oo, tapos Hindi nagtagal. hindi nagtagal. So, diyan mo makikita na kasi kahapon may nakipag-usap sa akin sa Facebook na sinasabi nagbago daw ng stand si Justice Carpio. Sabi ko, sinabi nga niya yan nung November 18, yung pinuri niya si Pangulong Duterte. Biglang nung November 20, biglang mainit na naman siya sa China. So, medyo iba-iba talaga yung ano nga yung kinorek niya sa sinabi ni Xi? So sinabi ni Xi Jinping na yun daw Chinese explorer na si Zhang He ay bumisita sa Pilipinas 600 years ago. Okay. Ngayon, sinabi na ni Justice Carpio dun sa e-book niya nung isang taon na hindi naman daw yan nangyari. So yun yung kinorek ni Justice Carpio. Hindi na naman sumagot yung China, pero maraming mga netizen na natuwa dahil finact-check nga ni Justice Carpio si Jinping. Pero anong significance nung fact-check na yon? Parang bakit kailangan mong i-point out na itong Chinese admiral na ito ay hindi naman pumunta sa Pilipinas noong panahong yon? So, a few days ago lang, meron kang newsletter, di ba, Ma'am Chay? Ang title ay When Presidents Lie. Yes. So, dyan natin makikita yung significance. Basahin niyo yung newsletter ni Ma'am Chay, mag-subscribe kayo. At makikita niyo doon yung added perspective dito na mahalaga yan, tutukan, dahil yung mga pangulo, kailangan hanggang sa kaliit-litang bagay ay may integrity at may sinasabing totoo. Pero mas maganda mag-subscribe na tayo, di ba, Ma'am Chay, sa newsletter. Okay ka. Speaking of fact-checking, talon tayo kay Gemma kasi si Gemma naman has been focused talaga. Ang dami-daming ginagawa ni Gemma, pero bukod sa kadami-dami niyang ginagawa, yung isang napakahalagang bagay na minamanage niya is the fact-checking initiative ng Rappler. Ano ba to, Gemma? Pwede mo bang ipaliwanag sa mga nanonood what exactly is fact-checking? So yung fact-checking, basically what we looked at is yung mga detalye. Tinitingnan natin yung mga detalye ng mga sinasabi ng mga tao, minsan sa social media, minsan yung mga sinasabi ng mga leader natin. Tinitingnan natin halimbawa, kung sinabi niya na nangyari to ngayong araw na to, nangyari nga ba? Kung sinabi niya na ilang milyon ang namatay, or halimbawa, mga ganong bagay, or ilang milyon ang drug addict sa Pilipinas, totoo ba yon? Ano ba yung basihan nun? Yun yung tinitingnan natin sa fact-checking, detalye. Kasi maraming beses ang nakikita natin may mga may mga parang claims, may mga sinasabing broad statements ang mga leaders. At yung mga statements na yon nagiging basihan or nakakasuporta ng ilang desisyon na ginagawa nila. Halimbawa, yung interesting yung sinasabi ni Paterno about China, di ba, saying na there's a Chinese explorer na na nagpunta dito, di ba? Parang in a way, it supports a claim, di ba, na may prior claim ang China dito sa Pilipinas, di ba? So, we see this a lot in the fact checks in the content that we see sa sa social media. May minsan inaatake yung mga kritiko, minsan may mga supposed na achievements na na kinakalat sa social media. So yun, dino-double check po natin yun. Minsan, halimbawa, kung sinabing achievement ito, nangyari ba talaga yan? Yung achievement na yan, totoo ba yan? Tapos na ba yan? Kung it's a road, it's a bridge, or whatever, tapos na ba talaga siya? Or yung recent na kasama si Raf, halimbawa. Sa fact-checking? Sa fact-checking. Bridge na ginagawa pa lang ngayon, 14%. Kwento mo nga, Ralph. Kasi I was able to attend this conference on China-Philippines infrastructure. Tapos isang official ng NEDA yung nag-discuss ng mga projects. Kung alin yung nasa in the pipeline and yung ongoing. Tapos there was this particular bridge, yung Pangil Bay Bridge, na parang finact-check lang recently.
Yes, very recently. Recently, it shows a photo na ang ganda-gandang bridge, pero hindi naman talaga yun yung actual bridge. Tapos pinakita nila ulit doon sa... ito yung yung bridge na sa Korea pala. Sa Kasi Korea pala. yung bridge na yun, napakaganda niya. That's the longest bridge in Korea. I think 21 kilometers long Okay. yung bridge. Tapos makikita mo, may similarities yung design. Kasi pareho yung parang pareho yung architecture. And it's a Korea funded project also. Pero kung titingnan mo yung picture yung parang yung design yung bridge sa Korea, yung Incheon Bridge, and i-compare mo siya doon sa bridge na ginagawa sa Cagayan de Oro ito, 'di ba? Cagayan de Oro City. Mas maiksi kasi yung bridge sa Cagayan de Oro City. Okay. So parang may misrepresentation. Oo, may misrepresentation kasi so since mas maiksi siya, hindi siya actually nagsisnake. Yung sa Korea, nagsisnake siya kasi mahaba siya. So, may konting it looks more grand, I guess. Hindi ko alam kung bakit kailangan, kasi maganda naman yung ginagawang bridge. And yeah, what's more alarming about that is, since yun yung official photo na ginagamit sa website ng DPWH on the Build projects, yun yung kinikerry ng ibang media. So, kasi nga official. But we don't even... or These other are websites. Websites that we're monitoring actually. Kasi parang in-echo siya, 'di ba, nitong mga websites na ito na supposedly ito yung picture ng ginagawang bridge. Actually, yesterday inaugurate lang ni Duterte of that bridge. Breaking ground pa lang. So talagang wala pang anything. Kaya nga 14% nga daw yung So, kailan matatapos ng bridge na to, Ralph? hindi ko na All I Hindi know sa is kanya that it's to. a $100 million loan from Korea. From Korea. Okay. Gemma, siguro pagpapaliwanag din. Kasi, hindi ba, merong criticism din na bakit pag nagfa-fact check ang Rappler, panay na lang anti-Duterte. Parang, paano naman yung mga the opposition or yung tinatawag nilang the yellows, parang bakit daw hindi nafa-fact check as often as yung mga pro-Duterte sites or yung mga supporters ni Duterte. May basihan ba yon? So una sa lahat, hindi totoo na yung mga anti-administration, yung mga pro-administration lang na content ang pina-fact check ng Rappler. Kasi in fact, recently lang, for instance, meron kaming finact check na yung tungkol kay supposedly unliquidated funds ni na Alan Peter Cayetano at ni Mocha Uson. And nung finact check namin siya, pinalabas na yung unliquidated ng buong opisina ay kanila. Doon sa dalawang umalis, di ba, tumatakbo na sila ngayon ng mga opisyal. So, medyo misleading yon kasi hindi naman sila lang hindi naman kanila lang yung unliquidated funds na yun. At yun ay isang isang claim na pinost ng isang page sa Facebook na pro-opposition. So, we make it a point, we monitor pages of the opposition and pages na nakikita namin na na parang kampi sa administration. And what we look at, ang hinahanap po namin doon ay yung mga detalye na maaring ma-double check. Totoo ba? Hindi ba totoo? May basihan ba ang claim na to? Hindi pinag-uusapan dito kung pro-admin or hindi. Pero mas madami ba ang disinformation na nanggagaling from a particular camp or a particular side? Unfortunately, yun nga yung lumalabas. Medyo mas madami kasi yung mas madami naman kasi talaga yung nakikita na mga posts na pro-administration or attacking the opposition sa social media ngayon. Just to give you an idea, this is how we get we find these posts. So may nag-email, may nag-message sa Newsbreak Facebook, sa Newsbreak PH Facebook page natin. Meron din pong minsan sa comment section tinitingnan pa nga namin. So minsan nga like tumitingin ako sa comment section, tinatanong ko pag nagsasabi ng
panay na lang kayo, panay na lang administration ang pina-fact check nyo. So nagtatanong ako, meron ka bang alam na post or claim ng opposition na gusto mong i-fact check namin? And kadalasan, yun yung napapansin ko, wala silang maibigay na na link or claim na gano'n. So, wala nang sumasagot. Wala nang sumasagot. So sinasabi lang, hindi, dilawan lang kayo. Ganun lang. Okay. So siguro, panawagan din ito na tingnan ninyo ang inyong social media feeds kung meron kayong nakikita from either side, no? Whether that is pro-administration or anti-administration, i-call out ninyo tapos iparating ninyo sa amin para ma-fact check ni Gemma at ng kanyang army. Hindi lang naman ako. May army ka, di ba? So we have researchers, may mga researcher po tayo na full-time ay tumitingin ng mga sinasubmit ng public or nakikita natin sa social media na mga ganito. Pero every now and then, napupull in yan sina Pia, sina Paterno, si Ralph, or kung sino man dun sa mga reporters na Kasi tumulong. actually, kung tutuusin, fact-checking is part of the everyday routine ng reporters, di ba? Hindi lang siya isang dedicated team or And the dedicated... writing process itself, Yes. when we write stories, talagang nagpa-fact check tayo. Sige, balik lang ako kay Xi. Kasi parang kung titingnan natin yung the big picture, parang there seems to be a lot more distrust on the part of Filipinos towards China than the US. At I think nare-reflect ito sa surveys, di ba? Yung parang pag pinag-usapan ng China, parang yun yung vulnerable spot ni Duterte. Parang very suspicious ang Pinoy sa China at sa Chinese. Yun din ba yung nakikita ninyong sense? At ano yung explanation for this from what you're seeing? Saan nanggagaling to? Saan yung hugot natin from this distrust or fear? I think it's really the West Philippine Sea issue. Tsaka yung mga napabalitaan na Chinese Coast Guard taking the catch of Filipino fishermen, yung parang feel natin na inaapi tayo at parang no matter what we do, parang sila yung big bully who will always lord it over us na since mas poor tayo, developing country lang tayo, then we have to accept our fate. So parang Filipinos, syempre tayo, parang kahit pa paano naman we have a sense of national pride na ayaw naman nating tapak-tapakan lang tayo. So when it comes to China, parang talagang may suspicion na ano ba yung pakay nyo dito or meron ba kayong balak na parang to further the bullying in another way like sa economy, trapping us with debt. So parang understandable rin na some people are not trusting. Tsaka huwag na tayo masyadong lumayo sa West Philippine Sea. Dito sa Metro Manila mismo, yung mga Chinese workers. Parang recently yung Senado nag-launch na ng probe about it. And surprisingly, yung Bureau of Immigration and DOLE, medyo magkakaiba yung may mga mga senators nakakita sila ng policy gap. Na for instance, yung DOLE mag-i-issue ng special permits for workers. Kasi yung nangyayari daw is the Chinese come in as tourists and then they process their documents here to become workers. So nangyayaring entry point yung pagiging turista. Pero at the same time, yung Bureau of Immigration, nakakapaglabas rin sila ng special visas for those who want to work at hindi kailangan ng permit sa DOLE. So tanong ngayon ng mga senador, is the Bureau of Immigration competent to assess kung pwede kung yung mga skills na yon ay hindi kayang gampanan ng mga Pilipino. Kasi may mga reports na rin na yung mga kahit construction workers pinapasok na ng Chinese. Oo, kasi 'di ba yung kung titingnan natin, parang if you talk about investments, infrastructure, that would normally spell employment for us, 'di ba? Pero parang hindi ganoon ba yung mangyayari? Well, sa pagkakaintindi ko, halimbawa, yung sa Build projects, yung most ng mga projects will be under ODA or Official Development Assistance. Yung difference kasi niyan sa PPP, yung Private Public Partnerships, and the ODAs, yung ODAs, yung mag-granting country, sila yung magkakaroon ng rights na to choose the contractors. Parang
These are the companies, Chinese companies, sa pagkakaalam. Tide loans. Oh, Tide loans. And then, it's may bidding pa rin na mangyayari, or parang yung may to an extent magkakaroon pa rin ng ano, but it's still mostly in the hands of the China. Tsaka dagdag ko lang. Yes. Dagdag ko lang, zooming out kasi, yung mga bansa, may tatlo, apat na paraan yan para makipag-ugnayan sa isa't isa. Una, defense. Pangalawa, economic. Pangatlo, people-to-people ties. Ang Pilipino, pwedeng malimutan yung defense, pwedeng malimutan yung ekonomiya. Dahil minsan nasa utak yan eh. Pero yung people-to-people relations, yung people-to-people ties, ibig sabihin, ako may kamag-anak ako sa Amerika. Ang ganda ng buhay ng mga kamag-anak ko sa Amerika. Naku, yung Amerika, binigyan ng scholarship yung anak ko. Ang sarap sa McDonald's. Ang sarap sa American fast food. Yang ganyan, mas nakuha ng Amerika sa mga nakalipas na dekada yung puso ng Pilipino. At in a way, maka-Amerikano ang Pilipino. At pag sumagot ka ng survey na yan, na ganyan, syempre may isip mo yung iba-ibang issue, kagaya ng death trap, West Philippine Sea. Pero pag sumagot ka ng survey, ang tatandaan natin, knee-jerk yan madalas. Ay, mas gusto ko yung Amerika kasi. Pero masarap Bakit? rin naman Chinese food at Oo, marami. ang dami kayong Chinese restaurants correct. dito. Filipino-Chinese. Tama. Pero ang Pilipino, napansin ko, merong kaunting prejudice. Maraming Pilipino may kaunting prejudice laban sa mga Chinese. 'Di ba, may mga derogatory words na hindi na natin uulitin dito, pero alam naman natin kung ano yung mga binabato sa mga Chinese. Sa gawa ni Ralph ng kwento yung mga prejudice sa mga Chinese. Naghahanap siya ng interviewee nung a few weeks ago. So may mga stereotypes din. May kasi. mga stereotypes. And syempre, may labanan ngayon yung China at US kung sino magiging mas makapangyarihan sa mundo. At kumbaga, pagdating sa survey, pagdating sa ground, yung mga tao, mas nakuha palagay ko ng Amerika yung pulso ng Pilipino. Kaya ganun yung palagay ko, may distrust. Bukod sa issue, dahil dun sa deep-seated love of Filipinos for America. Isang malaking, maraming nakapansin nun yung sa protocol, when they were reviewing the troops, the guards, parang nawala yung Philippine flag. Meron na bang paliwanag ang palasyo Wala doon? pa. Actually, sabi ni Presidential Spokesman Panelo na si Robert Borge, who is the Chief of Presidential Protocol, maglalabas dapat siya ng statement. Pero ako, tinext ko na rin siya and everything. Pero hanggang ngayon, ilang days na lumipas, wala pa rin. Pero yun nga, when we talk to previous Malacanang officials, talagang, and look through, CJDES look through, like, parang 77 state visits here. Yes, yes. Talagang never nangyari na yung flag lang ng visiting country, yung nasa likod ng both state leaders of state and or government. Palaging either may presidential flag with a visiting flag or walang flag at all. Pero never nangyari yung nangyari kay Xi. Okay, siguro last point lang. No? Parang if you were to look ahead, look forward, parang what's in store for Philippine-China relations? Parang given yung kadami-daming MOUs, yung ganitong distrust, yung sabi mo nga, Paterno, na kailangan yung people-to-people relations, kailangan paigtingin. What do you see? Okay, dito for instance, dito sa economy, well, sinabi ko na we're far, parang yung mga analysts and even the government's team, economic team are saying na malayo pa tayo sa debt trap. But that doesn't mean that the horns of the debt trap hindi natin nakikita. Kasi for instance, halimbawa, it's not just the debt trap, no, but the influence of China overall. Kasi for instance, yung binanggit niyo yung oil deals. Yes. And then
kailan ba to? This October lang, nagkaroon ng deal si Dennis Uy. He bought into PXP Energy, Manny Pangilinan's PXP Energy. So, these two tycoons have interests in the West Philippine Sea for oil. So, kailangan natin bantayan yan. And then, si Dennis Uy has a tandem with China Telecom for the third telco. So, kailangan din bantayan natin yun kasi may mga reports of potential surveillance and possible breaches, although may mga reports rin na dinidispute yung mga reports on China Telecom. So I think that and the other pending loans, kasi I think mga around 15 yung gusto ng Pilipinas na pondohan ng China. I think yun yung mga dapat nating tutukan kasi mga nasa 25 billion US dollars. 5 billion, laki. So malaki yun naman, yung ticking time bomb is yung promise ni Duterte na i-erase niya yung Hague ruling within his term. So magsa-third year na at hindi pa rin niya nagagawa yun. So we'll see kung anong instance yung will catalyze that, yung assertion of the Hague ruling. Tapos napapansin natin na halos every month, parang may bagong incursion sa West Philippine Sea. Like recently, yung GMA7 news team, diba, pinigilan sila. Tapos yung response ng Malacanang was, we have to verify first kung yun yung policy ng China. Even Sinabi if na yung nga, Chinese Coast Guard... Kita na nga sa video. Diba? Entity ng Chinese government, yung Chinese Coast Guard. So parang they're very cautious with how they respond to these incursions. And we'll just see. Kasi Duterte himself, radio silence over that specific incident. So hihintayin pa natin kung ano yung kanyang action on it. Paterno si Teddy Boy, how does he compare to Alan Cayetano in dealing with China? Well, too early to tell kung paano yung approach ni Teddy Boy sa China. Pero ang pinaka mabilis kong masasagot ngayon, siguro so far mas maingat siya. Hindi pa dalos-dalos na sabihin. Si Cayetano kasi noon, bentang-benta na talaga dun sa joint exploration. Talagang may word pa siyang ginamit na we are aggressively pursuing joint exploration, and President Duterte has approved a working group already. Si Teddy Boy, ang sabi, pag-aaralan natin. So in that aspect, mas maingat si Teddy Boy. Ngayon, parang just wrapping up yung mga sinabi ko kanina, palagay ko kasi yung Philippines, yung West Philippine Sea, South China Sea dispute, ilang dekada lang pa lang naman yan talagang umiinit. Pero yung pakikipag-ibigan natin sa China, ilang siglo na yan. 1,000 years na yung pakikipagkaibigan natin sa China. So magandang tignan yung West Philippine Sea dispute dyan sa ganyang lente na dekada lang yan. Ang pinag-uusapan natin ay centuries na pakikipag-ibigan natin sa China. Now, dealing with China, moving forward, palagay ko, number one, mahalagang maging kaibigan yung China dahil sabi nga ni dating Pangulong Arroyo nung nandito sa Xi Jinping, yung geography mo talagang hindi mo maikakaila na China mas malapit sa'yo. At ang kapitbahay mo hindi nasa kabilang subdivision, katabi mo na bahay. Tama. So talagang kailangan kaibiganin mo yung China. Pero dapat mas maingat. At pangalawa, may kasabihan, yung mga ibang bansa daw, they think in terms of years. China thinks in terms of centuries. Ang Pilipinas, masyado pang batang bansa, masyado short pang term. short term. Oo. So dapat tatapatan mo din yung pag-iisip ng China na strategic na thinking in terms of centuries. Ngaw, kapag yung Hague ruling ba ay sinet aside mo ngayon, yan ba ay makakatulong centuries from now? O ngayon lang, habang nandito si Pangulong Duterte? So yan, number one, friendship with China, and number two, long-term thinking. Very good, galing. Siguro for Gemma, last point, paano ba makaka-participate ang mga tao sa fact-checking? So, ang isang napakahalagang bagay kasi sa social media, hindi mo yung nakikita mo, iba sa nakikita ng ibang tao. So, halimbawa, ang nakikita ko sa newsfeed ko, ganito kasi ito yung mga sinishare ng friends ko, ito yung mga nasi-share ng, yung palagi kong nilalike. Diba? Ganun yung algorithm ng Facebook. So, may mga bagay na hindi kami nakikita, pero baka nakita nyo.
So, magandang kung nakita nyo po yon tapos medyo dubious siya, hindi kayo sigurado kung totoo siya o hindi, ay ipadala nyo po sa amin para i-fact check po yun. Kanino nila papadala? Anong email? Meron pong email ang Rappler, yung factcheck@rappler.com. So, yun po ay sinishare din po ng aming social media team. Papalagay natin yun dito sa sa post na ito din para alam nila. Yun po, ang sumasagot po doon yung mga fact-checkers po natin, yung researchers po natin. Pag natanggap po yun, tapos nakita namin na mukhang maaari siyang i-fact-check, nilalagay po namin, inaano po namin yan, sineschedule po namin yan for fact-checking. Maaari din pong, ang isang way din po para hindi kumalat yung ganitong mga maling balita or mga maling impormasyon, bago mag-share, and marami po sa atin, di ba, pag nakita mo yung isang bagay, dahil nagalit ka na, or natuwa ka, share ka agad. Di ba? Ano pong tumigil muna tayo at mag-isip at mag-google ng konti. Kasi, the moment na mag-google ka, baka, na-fact check na pala to. So, baka hindi ko na siya i-share. Diba? So, pag ganon, kung ganon po tayo mag-isip, medyo mababawasan po yung pagkalat ng maling informasyon. Maari din po tayong tumulong sa mga fact-checkers. May Facebook group po yung mga kung saan kami nakikipagtulungan with other volunteers. We're doing workshops. Just email move@rappler.com. At doon po moveph@rappler.com. Doon po nag-organize po sila ng mga workshops on fact-checking. Okay. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong apat sa oras na binigay ninyo at nagpapasalamat din ako sa mga nanood. Maganda yung talakayan natin tungkol sa China at yung magandang sinabi rin nga ni Paterno na okay na merong i-develop na relationship pero dapat wag natin kakaligtaan yung kahalagahan ng having the long term or the big picture, the long term view. Hindi lang yung panay short term, hindi lang yung panandalian, hindi lang yung today or tomorrow or next month, pero tingnan natin kung paano makakabuti ito for generations of Filipinos to come. Maraming salamat po. Ako po si Chai Hofilenia.